Good afternoon mga palangga. So, magluluto tayo ngayon kasi yung oras is exactly 3:03 na ng hapon. Let me check. Yes, 3:03 na ng hapon. And itry natin, hindi itry, but gawin natin na hindi i-distract yung sarili natin ngayon kasi yun na nga, kahapon na ikwento ko sa inyo na muntikan na talagang masunog yung bahay namin. Buti na lang, hindi nag-worsen yung pangyayari kahapon. So, yung hapunan namin ngayon is baboy. Karning baboy. Hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko dito, but kailangan ko nang i-prepare para maging malambot yung karni natin. So, yung dinifrost ko na karne, ano siya, pork dice. Ito ba? Ganito yung hiwa niya. So, ang gagawin ko is parang mabibrace pork na lang ako siguro. Yeah, I think yan yung gagawin ko. Hugasan ko lang yung karne and mag-start tayong luto. So, make sure ko talaga na tinapos ko yung editing ko bago ako bumaba dito sa kitchen at magluto. Ay, maiwan ko na naman. Sus na ko. Hindi ko nalalagyan yung kawali ng mantika kasi baboy naman tong ipreprito natin. Yan o. So, magmamantika din yan, di ba? While pinapabrown natin yung karning baboy, hihiwain ko lang yung mga sangkap. So, yung sangkap natin, meron tayong red bell pepper, onion, spring onion. Lalagyan ko din siya ng star anise, whole peppercorn. And I think yun lang. Lalagyan ko siya ng kaunting dark brown sugar. Ang ingay-ingay. So, sa nakikita nyo, dahil naglagay tayo ng dark brown sugar, yung karni natin naging parang brown, diba? So, trip ko lang siya, nalagyan siya ng dark brown sugar. Maglalagay ako ng dark soy sauce. Huwag nyo talagang i-follow tong recipe na to kasi akin-akin lang talaga to. Ginagawa ko lang kung ano yung feeling ko na tama. Kaya depende na sa inyo yan kung ipa-follow nyo to kasi hindi din ako confident na magiging okay to. Hala, uy, parang naparami yung dark soy sauce natin. Sobrang dark na talaga ng pork natin. Tingnan nyo. Tingnan nyo, ha? Yan, hala. Bahala na si Batman. Maglalagay naman tayo ng tubig. Ilalagay na natin. And of course, yung mga sangkap natin. Red bell pepper, onion. Yung half ng mga sangkap, ilalagay natin yan mamaya para may makita pa tayo ba na bubuo pa. Maglalagay din pala ako ng bay leaves. Itong bay leaf natin, yung dahon ng laurel. Ito na lang talaga. Yan. Kaunting paminta. And dalawang star anise. Yan. Mukha talaga siyang star. Kaya tinawag siya na star anise. Bago lang ako gumagamit ng star anise. Kasi noon hindi ako gumagamit ng star anise. Hindi ko alam kung sino yung tumatawag.
Pag hindi ko sinasagot yung tawag, nagko-connect siya sa phone ni Mister. Kaya, pag hindi ko alam kung sino yung tumatawag, hindi ko sinasagot. Most of the time naman talaga, pag may tumatawag dito sa bahay, customer yan. Kasi yung mga katrabaho ko or yung employer ko, tumatawag sa personal phone ko. And yun lang. Papakuluan lang natin. And at the moment, yung apoy niya is high heat talaga. Pag kumulo na to, ito turn down natin yung yung apoy. A few moments later. Kumukulo na siya and sobrang bango ng amoy niya. So, yan, hihinaan lang natin. 1 hour later. Update nga pala. Yan, it looks nice at masarap. Nagugutom na ako. And nagsasaing na rin ako. Ito na yung sinasaing ko. And nagluluto din ako dito ng kamote. And kailangan ko magluto ng ham. Tinex na naman ako ng manager ko, mga palangga. Nako naman. Huwag na kayo magtanong kung ano yung tinex niya. May idea na kayo kung bakit ako tinex. Ay, parang short ata. Kasi lang. Kasi short staff talaga kami kasi may nag-sick leave na naman kasi may nagkasakit. And then, yung isang staff namin, nag-quit siya for personal reason. Kaya short kami. Sobrang short staff kami. So, ako naman, na nahihiyang mag-no, nag-yes ako. Pero ang sinasabi ko nga sa inyo mga palangga, huwag kayong mahiya na mag-say no. Kasi okay lang na mag-say no ka sa employer mo. Kasi, minsan din kasi, kailangan mo magpahinga. Pero, the moment kasi, kailangan kong tulungan yung employer ko kasi, of course, luwag-luwag naman yung schedule ko, so tutulungan ko sila. And meron naman akong 5 days day off, kaya mo may 5 days day off. So, babalik ako sa trabaho ngayong, kailan ba? Sunday? Yeah, Sunday. Sunday ako babalik. Titikman lang natin kung kailangan pa ba siya ng asin or ano. Titikman lang natin. Ang sarap. Happy na ako sa timpla niyan. Sarap ha. Nakakagutom. So, ito na yung hapunan namin. Yan. So, ito na yung finished product. Ang bango. Si Mr. nanonood ng TV. Kanina pa daw siya gutom. Ay. Nahulog. Si Mr. hindi naman siya masyado mapili sa pagkain. Basta, wag lang daw talaga tuyo. And, pag-uong. Kasi ayaw talaga nila yan. Well, sa asawa ko ha, ayaw talaga niya. Kasi nagluto talaga ako di. Hindi nagluto, pero nag-init ako dito ng bagoong sauce na ko. Yung bagoong sumabog sa microwave. And sobrang baho daw ng bahay. Honey! Tea's ready!
siya. This is hobo. Yan. So, ito na yung hapunan niya. Does it Enjoy! make me special? I don't think you can call it special. Especially you, baby. Okay, let's go. Let's eat. Johnny? Yan na lang yung natira sa pie. And it's finished. No, no, no. Give it to yourself. Honey. You're just making a mess. Come on. Pick it up. Yan, kain. Did you like the tea? Is it okay? Oh yeah. You have a nice screaming. Just a little. This is quality cream, this. Thank you. Really? Yeah, that's all. It's good with cream, but we don't have a cream. We've got clotted frozen cream. We have a clotted frozen cream. Okay. The next day. Oh, maganda yung panahon ngayon. So, hopefully, tuloy-tuloy na. Kasi, we need sunshine talaga. I need a sunshine. Kasi palagi na lang umuulan or nag-i-snow. Yung oras ngayon is, ano na ba yung oras? 11:43 na ng umaga. I would say afternoon, but still umaga, di ba? Si Mr. merong kausap. Yan o. Tingnan nyo si Phoebe. Relax, relax si Phoebe dyan, oh. Nasaan kaya si Fipa? Nandoon siya. Yung kapitbahay namin, mga loves. Tingnan nyo. Nag-i-spray na naman siya. So, I hope lang talaga yung mga sinampay natin hindi mga moy. Hello, Fipa! Oh, Fipa. Actually, yung ini-spray ng kapitbahay namin ngayon, hindi siya masyadong mabaho. Kukuha lang ako ng gloves kasi nilinisin natin yung greenhouse. Yung greenhouse, hindi naman siya malala. Kaya, madali lang siguro to. I'm sure. See, hindi naman malala yung greenhouse natin. And most sa mga damo is patay naman and hindi siya masyadong ano ba makapal. Tutulungan mo ba si Mama Pipa ha? Oh. So, ito na. Tapos na tayo. Yan. So, kailangan ko lang linisin yan. Tingnan nyo. Meron tayong audience dito. May aeroplano doon, oh. I'm not sure if nakikita nyo ba, but nandoon. Tingnan nyo. May mga tupa dyan. Yan yung mga kapitbahay ko, mga palangga. Mga tupa, mga kabayo doon, mga aso. Nandito naman sa gilid dyan, mga bakahan, mga manukan. So, meet my neighborhood. Mga hayop. Pag nasa countryside ka, yan yung mga kapitbahay mo. Mga hayop talaga.
And sa mga tao pa lang nagtatanong kung hindi ba ako nalulungkot dito, normal lang naman talaga malungkot. Many times na meron na nagtanong sa akin ito, pero sinasabi ko na normal lang talagang malungkot. Normal maka-feel ng homesickness. Pero sanay kasi ako sa ganitong buhay na tahimik. Mga hayop yung mga hayop talaga, no? Yung mga hayop yung mga kapitbahay ko. Kasi sa amin kasi sa probinsya, bukid din yung amin. Kaya sanay talaga ako sa ganitong buhay. And na-try kong tumira sa city nung nag-process ako ng visa ko for my spouse visa to come to UK. Tumira ako sa Manila for a month, and it's not that hindi ko siya nagustuhan, pero I find life in Manila sobrang busy, sobrang bilis, and I find it very overwhelming kasi hindi ako sanay. So yeah, happy ako kung nasaan ako ngayon. Pero yun nga yung sabi ko na normal lang talaga na ma-feel mo yung kalungkutan, sad ka minsan, which is natural lang, but you need to deal your emotions properly. Kaya ito, meet my kapitbahay. Nako naman. Tapos na tayo dito. Yung gloves ko, tingnan niyo. Butas na ay. Kailangan kong bumili ng gloves. Itong gloves na to, alam niyo ba kung saan ko to nabili? Sa car boat sale. Mga, kailan ba to? Mga 2018 pa ata to. Ngayon lang siya nag-give up talaga. I-open na natin yung greenhouse natin kasi sobrang init kasi. Bibisitahin natin si Mr. sa workshop kasi busy din kasi si Mr. sa workshop. Tingnan natin kung ano yung ginagawa niya. Tapos na si Mr. sa kanyang ginagawa. Nagpapa-music si Mr. Hello, I'm just visiting. Update nga pala sa ginawa namin. 'Di ba, naghukay kami dito sa gilid para lagyan ng container. Hindi pa din kami nakakabili ng container kasi 'di ba may tangki diyan. Yung tangki na 'yan, puno yan ng gas. So, kailangan siyang i-transfer diyan para ma-move namin yung tangki na 'yan dito. Pero dahil busy pa talaga si Mr. Para saan to? Hindi ko alam kung para saan to. So, busy pa si Mr. Hindi pa talaga niya na ta-transfer siya or na-move yung tangki. Yan. So, yan na siya. And yung mga Christmas tree na transfer sa kaibigan namin, buhay sila. Okay naman sila. Opo lang tayo dito kasi si Mr. hindi pa talaga siya totally tapos. Malapit na siya matapos sa kanyang ginagawa. So, naghihintay tayo sa kanya kasi wala naman ako maitutulong sa kanya. So, dito muna tayo. So, ganito yung life ko dito sa bukid, sa countryside. Kung city person ka talaga, nako, maboboard ka dito kasi wala talaga. Sobrang tahimik. And wala kang kapitbahay. Meron kang kapitbahay, pero yung kapitbahay malalayo sila. And iba dito kasi wala kang makikita na kapitbahay na nakikipagchikahan sa kapitbahay. Hindi tulad sa Pilipinas na sobrang chika ba. Wala na lang magawa minsan kundi makipagchikahan sa kapitbahay. She's here again. So, ito yung view natin dito from here. Yan.
Hapunan time! Nakatulog ako kanina. Yung hapunan, fries, sausage, what do you call this? Black pudding, eggs, and I think yun lang. Wala, bakit hindi nagpo-focus? Come on, don't be shy. Wala, ayaw talaga niyang mag-focus. Bakit kaya? Kain, meron tayong fruit platter dito. So, dito ako kakain ng mga fruits kasi maganda yung panahon. I hope okay lang yung mangga kasi yung mangga parang may brown siya. Naglalaway na ako. Namimiss ko na talaga yung mangga sa atin. Kasi yung mangga nila dito, iba talaga. Tapos na ako sa aking fruit platter. Ang sarap. Si Mr. may ginagawa kaya ayon maingay. Kailangan natin kunin yung mga sinampay natin. But first, i-check ko yung niluluto ko. Kasi diba naluto ako ng fries, sausage, black pudding. Chinek ko naman to kanina. Mga 5 to 10 minutes ready na yung hapunan. Magpiprito lang ako ng itlog. Sabi ni Mr. dapat daw perfect sunny side up to. Yung sinasabi niya na perfect is dapat yung egg yolk, runny pa. Last time kasi nag-sunny side up ako yung egg yolk. Luto yung egg yolk. Hindi naman masyadong luto, pero hindi siya masyadong runny pa. I'm home! You're home. Tea is ready as well. Whoa. Tea is ready. Natutuwa to si Mr. kasi yung itlog sobrang runny. Ako mga palangga, ayaw ko yung ganitong itlog. Dapat pag sunny side up, well done yung egg yolk. Kasi I don't know why, pero parang nalalansahan talaga ako. Hindi naman sa pag-iinag. Titinry ko naman, pero hindi talaga siya kaya. Iwan ko lang. Hindi ko pa siya na-overcome. Akala ko pag tumatanda ako, masasanay ako. Pero until now, hindi pa din. Hindi pa din ako nasasanay. So, ito na yung hapunan. Hapunan ni Mr. Yan. So, yan. English breakfast ba kumbaga. Dito ko na-end yung vlog natin for today. Maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta. Papasensya nyo na sa ingay mga palangga. Sobrang daming motorbike na dumadaan ngayon. So, I'll see you in my next vlog. And maraming salamat ulit. Ingat po kayo. Bye! Mwah, mwah. Hindi ko kayo makikita kasi sobrang silaw ng araw. Bye!